Trivia lang. This is the first Taoist temple in the Philippines dedicated to the goddess of the sea, Mazu. Sa mga hindi nakakilala kay Mazu, si Mazu, also known as Mazu, is a popular Taoist and a Chinese Buddhist. Hiningal ako. She's the goddess and patroness of the sea. So now, yan, libutin natin yung Machu Temple. Medyo, yun, nalibot ko na rin yung Machu Temple, guys. Ayan na, bababa na tayo. Well, nalibot na naman natin yung Machu Temple. Hirap lang bumaba. Paikot siya. Paikot siya. Shit. Ito siya. Ayan. We're going. Ilang steps kaya to? Count na lang natin mamaya after pagbaba. Yep. Well, dun sa likod, yan yung pinuntahan kanina. Correct me if I'm wrong. Pero I think si Mazu yan. Ayun na. Pababa na tayo. Tangin na natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 15, 16, 17. Yun. May 35 steps pala siya. Punta na tayo talaga sa next destination natin. Parang San Fernando lang din yun pupuntahan natin eh. Tingnan natin kung saan tayo dalhin ng mga pack natin. Share ko lang din. Dito sa Machu Temple pala bawal yung mag-holding hands kayo, pero wala naman siyang entrance fee dito sa Machu Temple. Anybody is welcome naman to go to the temple. Init. Now I'm here at Cafe Esperanza, located at General Lunes Gate, San Fernando City, and I decided na kumain muna bago pumunta sa next destination, which is yung Poro Lighthouse. I ordered pancit canton. Sarap, diba? Dami yung vegetables, and also I ordered dinuguan with puto. So let's eat.
pawis ako. Medyo natuyo na siya. Kasi nga, yun nga, naglakad ako ng from Madrid, walang dito sa Town Plaza sa Fernando City. Kaya nagpunta ko na pag-wintuan. And then yun, sobrang pagod ko na. And sobrang init talaga. So, pawis na pawis ako. Tapos jacket pa, bibig mo yung jacket. Nakakaya yung jacket na ba? Sobrang init. Hindi ako nagkamali yung pinili na puntahan. Kapes ko na. So, okay naman yung food nila. Masarap naman. Yan. Now, let's go to our next destination and sakay tayo ng tricycle. Nating lighthouse na nasira eh. I'm going to take a picture na lang muna and then yun, let's go to Kuya Ariel's transient house. Hello guys, good morning. Talaga gigising ko lang, hindi na ako nakapag-film kanina pagdating dito sa transient house. Mga 12 ako nakarating dito. Mabilis lang ng biyahe. 10 to 15 minutes ang biyahe. Malapit kami sa Lerma, San Juan Campus. And yan, 11 lang naman yung pamasahe from San Fernando City going here. Pagdating ko dito sa transient houses, gusto ako. Grabe, nantok ako. So yun, hindi na ako nakapag-film. Hindi na ako nakapag-film kanina. Pagbaba ko ng jeep, diretso ako dito. And then, pagdating ko dito, diretso kwarto. Then, hindi na ako nakapag-hilamos. Hindi na ako nakapag-palit ng damit. Grabe. Sobrang nantok ko. Yun, maliligo lang ako. And then, labas tayo kasi sayang naman yung araw. After kong maligo, labas tayo. Then, ikot tayo. Libutin natin to. Alam niyo natin kung ano pang may offer ni Urbiztondo. I don't know kung bukas yun ng plot sa amin Jetsam eh. Kasi weekends daw. Maganda daw doon pag weekends. It's Friday pa lang naman ngayon. Let's see kung ano mangyayari mamaya. Guys, tapos na ako maligo. So, yun. Tara na. Labas na tayo. Yan. Labas na tayo. Yan. Maglalakad tayo. Lalakarin natin to. Going to... tingnan natin kung open yung slot sa Jetsam. Tingin-tingin na tayo. Malapit lang naman siya sa plot sa Jetsam. Sabi ni Sir Ariel, it's a 5-minute walk daw going to plot sa Jetsam. So let's... labas na yung phone sa wallet. Thank you. No nuclear weapons, no fighting, no drugs. So yun, kailangan nilang check talaga yung mga customers na pumapasok dito sa Plot Sam and Jetsam. Wow, Halloween hostel. Seafood marinara. Naked pizza. Now I know it's the holidays, but so every weekend, Flotsam is actually given the opportunity for artists to play and be known. So most especially local artists. Someday you'll find me underneath the landslide. So yun na nga, nandito na ako ngayon sa Transient House. It's already 9 o'clock in the evening. And yun, okay naman, sobrang dami ng tao. Paglabas ko,
sa Flotsam and Jetsam. Sobrang daming tao, haba ng pila. Pero kanina naman napapunta natin mga around 6 is wala naman pila. Dire-diretso tayo nakapasok. So kaya lang nga lang, kapkapan. May mga pinagbabawal sila din eh. Iniiwasan lang yung mga insidente, possible na mangyari. So yun, may naghihigpit na yung management. Sobrang ganda naman dun sa Flotsam and Jetsam, and yung food naman is okay naman siya. So ngayon, papahinga na ako. Bukas na ulit. Maaga pa tayo papasok. Maaga pa kasi tayo bukas sa Alis para pumunta sa Tangalan Falls. Ayun, bukas na yung ulit.